welcome back again to our channel. Today's video, mag-unboxing tayo ng ating new suitcase. I have been here unboxing 3 years ago my suitcase, but now meron na tayong bagong suitcase guys, kasi last time I go in the airport and then I bring my suitcase there. So excited ako guys, and then alam nyo nang nangyari sa aking suitcase guys, na London yung ano niya, yung tawag nito, yung picture niya doon, 'di ba, London. And then alam nyo guys yung nangyari. Alam nyo yung nangyari guys, nasira yung zipper niya. So kailangan ko talagang baguhin yung aking suitcase guys, ano. So ito na yung bagong suitcase natin guys, kabago lang talaga dumating. So nag-iingay na naman ako dito guys. So ito yung ating bagong unboxing na bag. Ito yung ating suitcase. So ipapakita ko sa inyo guys, dalawa siya guys, is 25 kilos ito guys, isang 25 Swifty. So kailangan ko lang talaga guys is 23 and then hand carry kasi 46 yung kilo ng luggage natin. So I have yung aking hand carry guys is yun na yung bag ko nga before na suitcase na London. So yung suitcase ko guys na 23 luggage is ito siya guys. Tara! May bago tayo. Ayan. So, ayun. Sabi ko kasi sa aking madam, so I can go out. Sabi ko, today, lalabas sana ako ngayon. So, hindi naisin ng aking madam yung message. So, hindi ako umalis. So, ayun na nga. So, after na lang, pagdating nila, so, dyan ako lalabas, guys. So, ito yung bag natin for today, guys. Yung suitcase natin. Yung damit ko, guys, hindi siya kulang sa ano, guys, sa tela. So, design niya yan, guys. Design. Right? Ito yung bagong suitcase natin, guys. Kakadating lang talaga guys. So mag-iingay ako kasi walang tao dito. So ako lang. Mag-iingay tayo. Ito yung bagong suitcase natin. Red siya guys. Kasi brown sana kukunin ko or gray. So sabi ng ate ko, kasi yung ate ko lumabas, ako lang hindi. Yun na nga. Maganda siya guys sa loob. Yan. Maganda sa loob. Ito yung bago nating suitcase. Right? Tibay niya guys. Kasi alam niyo naman, pagdating sa airport, tinatapon-tapon. So, I need some strong suitcase so that my luggage is safe. Alright? I have this one. So, ano guys, ito na yung isa nating kulay. Red or maroon, something ganyan. And then, ito yung isa. Ito yung isa. Ayan. Red yung isa. I mean, blue. Blue yung kulay. The same brand lang din sila, guys. Alright. Alam nyo, guys, pag sa, ano kayo bumili ng bag, matitibay talaga, guys. Pero expensive lang, guys. May less kasi ito, guys. Kaya naging ano na lang siya, 29 KD. 29 KD. So, mahal na yung sa atin. Ayan. Kailangan ko to siya guys pag uwi ko ng Pilipinas. Ito na yung final natin na uwi. So hindi na to makancel, hindi na to maribik or something. So that's na yung final natin. Final ng ating lipat. 2 days before arrive na rin sa fiancé. And then, wala. Ito pala yung kamay ko, nasugat pala ito guys ng parang cabinet. Iwan. Parang ganyan. Kaya sakit. Right? Ito pala nasira. Uy. Ay, maganda. So, okay na siya, guys. And then, ganda siya, guys. Color blue naman siya, guys. Color blue. Masira ko naman yung zipper ba? So, ito na yung bag natin. Bag natin. So, yan yung bag natin. Ang ganda niya. Okay. Kahit anong tapon-tapon guys, hindi ito masisira. So, mamaya, magpapaking na tayo ng gamit natin. And then, meron tayong, what is this? Bumili ako ng one set guys, kasi nung that time na nag-impake yung ate ko, nagpa-help ako sa kanya, nagpa-impake ako ng things ko before. So nasira yung aking ano guys, straightener. So
bumili ako ng one set na guys. Ito yung set ko. Ayan, so, right, bumili ako ulit. So, ito is, magkano siya guys? 9K the half. So, 9K the half siya guys. Ito yung ating bagong air straightener at saka curly. Ayan, mas lalo tayong tataba kasi pag nag-curly tayo. So, kailangan nating mag-diet. Ayan guys. Meron siyang blower. Pag set na siya guys, meron siyang blower, may iron, straightener. And then meron siyang curly. Meron siyang mga ganyan. Ganyan. Alright. So, doon din siya guys. Kung saan ko to binili guys. Ayan. Sa Excite. Ano. Dito din siya guys. So, open na natin. Ayan. Ala, ano ba ito nangyari? Nagkakatag-katag. Nakasuka karating lang talaga to guys. Meron tayo siyang free. May free siya guys na suklay. Meron siyang suklay. Meron siyang suklay na free guys. And then, open natin. Open na natin guys. Meron siyang free na ganyang supply. Okay. And then, meron siyang ganun. Tight. Meron siyang ganyan guys. Clip tatlo. Okay. So, gagamitin natin. And then, nagkatag na naman to siya guys. Okay. Meron siyang blower. Itong blower niya guys. Shoot! Ayan siya, may brush sa Somo. Ayan siya guys. Okay, one set to siya guys, one set. So mas, kung gusto niyo talaga bumili, one set na lang kayo kasi may makaano pa kayo guys, makasave-save. Kasi yung isa-isa, tapos mabilis masira. And then, ito siya guys. Ayan. Dati kasi yung ganito ko, I think it's malaki ata siya dito, konti malaki siya. Malaki siya. Automatic din to siya guys eh. Kailangan ko siya talaga ng adapter. So, kailangan ko talaga guys ng blower pag uwi ko ng Pilipinas. Kasi alam mo naman sa fiancé, kailangan may blower. Not like sa ating Pilipino. Kahit hindi ka na mag-blower, so okay lang. Okay, so meron na tayong straightener again. So, last time kasi nasira. I don't know bakit nasira. Meron kasi ako nito guys, naiwan sa Pilipinas. So, hindi ko na siya ginamit. Ayan na guys. Ito. Okay nga, cute size, maliit lang. Yung akin dati, laki niya. And then, yung cover ng ating. Okay. Ano lang siya guys, magaan. Pang travel talaga siya. No? Magaan siya sobra. And then, ito yung hair straightener natin. Meron tayong pang curly ng buhok. So, mas lalo tayo nitong tataba. Yung buhok ko guys, curly na yan siya guys. Meron tayong pang curly. Curly natin yung hair natin. So, ganyan talaga akit siya guys. Pero mas okay lang talaga sa akin guys. Kasi, kailangan ko is straight. Kasi pag ano talaga guys, curly, parang masyado akong tumataba. So, kailangan ko mag-diet. So, today's video guys is in today's video guys, haul tayo ng ating suitcase. So, ito lang yung video for today natin guys. Haul tayo ng ating bagong suitcase. So, ipapakita ko sa inyo yung last ko na bag guys, yung suitcase ko. 3 years ago ko na buy. So, nag-stock lang sa room ko guys. So, kailangan ko ng bago kasi I need new one. Kailangan pa natin ng bago. So, I have my suitcase, red and blue. So, 4 wheels man siya guys, is okay. And then, saka ito yung ating bag, hair straightener, and, what is this? Curly hair. So, kailangan natin mag-curly hair. And then, gagamitin natin ito later. Try natin mag-curly hair. Okay. Sa amo ko guys, yung brand ng mga ano nila, sometimes meron siyang ganito guys, Somo. Okay. Ano siya guys? Made in Japan. Okay. Made in Japan siya guys. And then, 1, 2,
Ceramic siya guys, yung straightener niya, ceramics plates. Curly iron with perfect, ayan, heat. Ganyan. Hair clips, hair comb, hair band. Yes, meron siyang mga free. So, ito na yung ating bagong hair straightener at saka may curly. Last time, I don't have curly hair. So, I buy the set one because I need some curly hair. So, today's video is ito lang guys sa haul natin. Yung ating bagong suitcase and yung ating pang kulot sa buhok at pang straight. So, yan lang yung video natin for today guys. So, don't forget to like and subscribe. So, excited na ba kayo guys sa aming first meeting ni Wilson? So, ako din guys excited din. Sa magmamaskara din festival sa amin guys. So, hindi ko naman siya igala-gala kung saan guys. Gagala kami siguro sa family bonding namin and then dyan lang kami sa aming ganyan, bahay or hotel or ganyan, something. So, hindi ko siya pwedeng igala kung saan guys kasi hindi natin alam So, thank you so much guys. Don't forget to like and subscribe. So, see you in my next vlog guys. I hope you enjoy my videos. Please don't forget to hit likes and subscribe. So, you too much. Thank you so much and see you in my next vlogs. Bye bye.